Ayan guys, magkakasama na naman tayo. Meron tayong gagawin ngayon na American Home na washing machine. Ang naging problem nito guys, yung dryer niya o yung spinner hindi na gumagana. Ito LATIS series. Ang model niya AWT 6000 LSB.
And meron tayong ginagawang dryer ang sira nito. Hindi gumagana. Tapos yung capacitor niya, wala na, sira na. Kaya nagpalit tayo ng bagong capacitor. Natin ito ngayon. Naikabit na po natin yung capacitor. Ang specs po nito, 5 microfarad. Tandaan nyo po, pag sa dryer po, 5 microfarad. Pag sa washing machine naman, 10 microfarad. Yan, ayusin na lang natin yung wiring nito para okay na. Yan, naayos na po natin guys yung wiring. Ginamitan ko siya ng cable tie. Ito yung capacitor na isa at ito yung sa dryer. Yung isa sa washing, yung isa sa dryer. Bali dalawa yung capacitor nito. Ayan po, naayos ko na. Testingin natin ngayon, may damit na siya ngayon. Okay na po. Please like, comment, share, and subscribe. Thank you.